Kusog! Ay! Haring pag-vlog-vlog yun. Kama, yan. Ay! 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 Nagatangga, ano? Nalagay. Ayok doon eh. Ha? Ay, ang tingin daw sa tsura ko na. Vlog. Bye, house. Ay! Kapoy. Masyado yun. Uy, mag-ano muna kayo ng lapok. Lawi-lawi. Ugma pa, guys. Walang bala. Diri may nagatulog. Picture sa mo diri. Ako sa ito.
We katog na.